So, ang topic na ito ay tungkol sa kung paano mag-solve ng plane area in rectangular coordinates using integration. Kaya ang title nito ay Plane Areas in Rectangular Coordinates. So, gagamit tayo ng integration para mag-solve ng plane area in rectangular coordinates or Cartesian plane. So, ito ang mga dapat nating tandaan sa topic na ito. So, number 1, when the region is bounded by the line x equals a, x equals b, the x-axis, and the curve y equals f of x. So, ito yung ating region. Itong enclosed area. So, ang gagawin natin dyan, hatiin natin yung region na yan indefinitely, maraming rectangular strips as thin as a line. So, ganyan ang hati natin. So, ito yung meron tayong isang representative rectangular strip. Itong nasa bandang gitna na yan, Medyo nilapara natin para makita natin yung width at saka yung length ng ating rectangular strip. So, ang bawat width ng rectangular strip ay equal siya sa dx. So, makita natin na yung length ng ating rectangular strip ay equal siya sa y. At yung y na yon ay defined by the function y equals f of x dito sa x na ito, Sa x na yan. Okay? So, ang area ng rectangular strip na ito ay equal siya sa dA. So, dahil yan ay rectangle, ang formula ng area ay length times the width. Okay? So, dahil ang length natin ay y at ang width natin ay dx, so dA equals y dx. Kaya rin i-integrate natin both sides. So, integral of dA is a. So, pag nag-integrate tayo, ibig sabihin na yun, ay pagsasama-samahin na yung area ng rectangular strips, At ang pagsama-sama ay mag-uumpisa sa A, From A hanggang B. Hanggang dito sa B na ito, Of y dx. Ngayon, yung y na yun, equal siya sa f of x. Kaya, pag pinalitan siya, yung y na ito ng f of x, then the area now equals the integral from a to b of f of x dx. Okay, next, number 2, When the region is bounded by the line x equals a, x equals b, the curve y sub h equals f of x. Ang ibig sabihin ng y sub h ay higher y, Kaya ay y high. Pwede rin tawagin na y high. Ito naman, another curve, na boundary ng region equal siya sa y sub l, which is equal to g of x, So, higher y natin equals sa f of x, y sub l natin equals sa g of x. So, ang ibig sabihin ng y sub l ay lower y or y low, So, ito yung ating region. So, the same procedure, hatiin siya sa infinite number of rectangular strips as thin as a line. So, meron tayong representative rectangular strip. Ito, vertical, So, ang length niya ay magbuhat dito hanggang doon, So, ito yung ating L. Ito naman yung width niya, yung lapad niya. At ang width niya, pagka vertical ay dx. So, napansin natin dito, pag vertical, ang width ay dx. So, dahil ito ay vertical din, ang width natin ay dx. Ngayon, gano'n kahaba yung length L? So, i-ring distance na ito ay y sub h. I-ring distance naman na rin ay y sub l. So, therefore, that L is equal to y sub h minus y sub l. So, ang area nung ating rectangular strip, yung isa, equal siya sa dA, length times width, ang formula, dahil yan ay rectangle,
So, dA, so yung length natin ngayon, as I have said, so base dito sa figure natin, equal siya sa y sub h minus y sub L. And then times the width, dx. Ngayon integrate natin both sides. So, integral ng dA equals sa a. So, pag nag-integrate, ibig sabihin, pagsasama-samahin na natin yung area ng rectangular strips. At ang pagsama-sama, uli ay mag-uumpisa sa x equals a hanggang x equals b. So, meron tayong integral from a to b of y sub h minus y sub L times the width dx. Now, yung y sub h ay equal sa f of x at yung y sub L ay equal sa g of x. Kaya magiging area, is the integral from a to b of f of x minus g of x dx. Okay, next, number 3. Sa number 3 naman, dito, the region is bounded by the line y equals c, y equals d, the y-axis, and the curve x equals f of y. So ngayon naman, ang gagawin natin, hahatiin naman natin yung rectangular strips, o yung region ng rectangular strips, at ang rectangular strips naman natin ay horizontal, pa-horizontal naman ang hati natin. Okay, so pagka horizontal, so ito yung ating representative rectangular strip, by the way, by yung ating representative, ito. Pag horizontal, ang width niya ay dy. Pag horizontal, ang width ay dy. Perpendicular kasi siya sa y-axis. So, ang length niyan ay equal sa x. Yung length ng ating representative na ito. At yung x na yon ay defined by f of y. Dito sa point na ito, dito sa y-axis. So, dA, length times width. So, dA, so dahil ang length natin ay equal sa x, kasi so the width natin ay dy. So, area now, pag in-integrate natin both sides, so integral of dA equals a. So, pag nag-integrate, ibig sabihin, pagsasama-samahin na yung area of infinite number of rectangular strips, as thin as a line. So, magiging the integral from c to d of x dy. So, yung pagsama-sama ng area ng rectangular strips ay magsisimula sa c at matatapos sa d. Dahil yung x ay equal sa f of y, so the area now is the integral from c to d of f of y dy. Okay, next, number 4. When the region is bounded by the line y equals c, y equals d, the curve x sub r equals f of y, and the curve x sub L equals g of y. Ang ibig sabihin ng x sub r ay x at right. Ito naman, x sub L ay x at left. So, ito yung ating region. So, the same procedure, ang hati ay horizontal. Pag ganyan ang hati natin. Okay? So, ito yung ating representative rectangular strip. So, ito yung length niya, ito yung width. So, pagka perpendicular sa y-axis, ang width ay dy. Ngayon, yung length naman ito, yung distance na area ay x at right. Ito, yung distance na ito. Area naman ay x sub left, x sub L. So, therefore, kung kukuhain natin yung length is x sub r minus x sub L. So, the area of one rectangular strip is length times width. So, dA, x at right minus x at left. So, yun yung length natin. Yung width naman natin ay dy. So, integrating both sides, integral of dA is a. So, pag nag-integrate, ibig sabihin, pagsasama-samahin na yung area ng rectangular strips. At ang pagsama-sama rito ay from C to D. Magbuhat dito, papunta rito sa D. C to D of x sub r minus x sub L dy. Ngayon, yung x sub r equal siya sa f of y.
At yung x of L naman ay equal siya sa G of Y. So the area now of the region is the integral from C to D of f of Y minus G of Y dy. So let us have example kung paano tayo kumuha ng plane area in rectangular coordinates by integration. No? So example number 1, so find the area of the region enclosed by the lines 2x minus 3y equals 12, x equals 10, and the x-axis. So ang unang step, kinakailangan mo nating i-drawing yung figure, sketch natin yung figure. Okay? So, sketch natin yung figure. So, one boundary is the x-axis. No? So, drawing natin yung x-axis at saka yung y-axis natin. So, ayan yung ating y-axis. Ito naman yung ating x-axis. So, itong x-axis na ito ay boundary ng region. Ito naman yung ating y-axis. Another boundary is the line x equals 10. So, the line x equals 10 ay vertical line na dadaan sa x equals 10. So, 5 and then 10. So, dito. Drawing natin yung line na x equals 10. Okay. So, ito yung line na x equals 10. Another boundary is the line 2x minus 3y equals 12. 2x minus 3y equals 12. So, 2x minus 3y equals 12. So, ito ay line, So, dahil yan ay boundary, para ma-enclosed yung region, para makabuo tayo ng closed region, ibig sabihin, yung 2x minus 3y equals 12 ay mag-i-intersect dito sa line na x equals 10 at saka sa x-axis. So, may intersection yung mga boundaries, Kaya, mag-intersect siya sa x equals 10. So, hanapin natin yung point of intersection ng line na 2x minus 3y equals 12 and x equals 10. So, point of intersection. So, letter A ay yung 2x minus 3y equals 12. 2x minus 3y equals 12 and the line x equals 10. Yan. So, when x is 10, when x equals 10. So, when x equals 10, so, ayun na yung x na yun, papalitan natin ng 10. So, 2 times 10 minus 3y equals 12. So, meron tayong 20. And then, minus 12 equals 3y. So, therefore, y equals 8 over 3, So, 8 over 3 equals y. So, yung point of intersection ng line na x equals 10 at saka yung 2x minus 3y equals 12 ay 10, 8 over 3. So, i-plot natin yun, 10, 8 over 3. So, yung 8 over 3 ay equal din siya sa 2n 2/3, 2n 2/3. Okay? So, sabihin natin ito yung 1. Tapos ito ay 2. Tapos ito ay 3. So, 1/3, 2/3. So, pagka kinuha natin dito, so, nandito siya sa tapat na ito, So, itong point na ito ay 10, 8 over 3. 10, 8 over 3.
Okay. Letter B naman, yung point of intersection ng x-axis at saka yung 2x minus 3y equals 12. Ano? So, 2x minus 3y equals 12 and the x-axis. And x-axis. So, yung x-axis na yan, no, ang ibig sabihin yan ay y equals 0. So, when y is 0, no? So, when y equals 0. So, yung y na yun, papalitan natin ng 0. So, 2x minus 3 and then times 0 equals 12. So, therefore, x is 12 divided by 2. No? So, x equals 6. So, dadaan siya sa x equals 6. No? So, halimbawa, ito yung 5. Ano? So, nandito yung 6 natin. Ito. Okay? So, meron na tayo ngayong 2 points. No? And 2 points determine a line. No? Kaya, pag kinonect natin yan, yung dalawang points na yan, so, yun na ngayon yung graph nung 2x minus 3y equals 12. So, connect natin, no? Okay. So, ito yung 2x minus 3y equals 12. So, 2x minus 3y equals 12. Yung graph niya. So, nasan ngayon yung region? So, ito yung region, ano? The region enclosed by the x-axis, the line x equals 10, and 2x minus 3y equals 12. Ano? So, let us now find the area, ano? So, solution 1 muna tayo. Solution 1. So, yung ating region ay right triangle, no? So, pwede natin siyang mahanap yung area using formula ng triangle, no? So, yun yung gagamitin natin sa solution 1. So, yung area niya natin using formula ng right triangle. At ang formula sa area ng triangle ay 1/2 base and then times the height. So, yan yung formula natin. So, 1/2. So, ito yung base natin, ano? At yung base natin ay 10 minus 6. At ang 10 minus 6 ay equal siya sa 4. So, yan yung base natin. And then, times the height. So, yung height natin ay itong distance na ito, ano? Magbuhat dito hanggang doon. At yung height na yon ay equal siya sa 8/3. So, yung height natin ay 8/3. So, 8/3. Okay. So, yung area natin ngayon ay equal siya sa 8/3 times 4 times 1/2. So, area 4 divided by 2 ay 2 times 8/3 ay 16/3. So, ang sagot natin ay 16/3 square units. No? So, yan yung ating answer. So, the area of the region is 16/3 square units. So, yan yung solution 1 natin. Okay, next. Magkaroon tayo ng solution 2. So, this time, gagamit na tayo ng integration. No? Paghanap ng area by integration. So, balik tayo sa ating figure. No? So, dito sa solution 2, ang gagawin natin ay hahatiin natin yung ating region into an infinite number of rectangular strips as thin as a line. No? Ganyan. Ganyan ang hati. Vertical strip.
o vertical strips ang gagamitin natin. So, mag-draw ang natin, ang gagawin natin, magguguhit tayo ng isang representative rectangular strip. So, guhit tayo ng isang representative rectangular strip. Okay? So, ito yung ating representative rectangular strip. So, pagka vertical, ang width natin ay dx, ano? Lagi ang width natin ay dx, perpendicular sa x. So, ito yung ating length, no? Ito. At yung length na yan ay equal siya sa y, no? Y. And that y is defined by the line 2x minus 3y equals 12. So, dito, pagka gagamit tayo ng integration, dapat nating i-observe na yung ating vertical strips, no, yung length niya ay consistent na defined by the line and the x-axis, no, from boundary, the first boundary up to the last boundary, ano. Ayan. So, nakita nyo, so bawat guhit natin ng vertical strip, yung itaas nakatukod sa 2x minus 3y equals 12, yun namang ibaba nakatukod sa sa x-axis. So, pare-pareho yan. Consistent yan. Magbuhat sa 6 hanggang sa 10. No? So, yung length natin equals sa y. Yung width natin equals dx. So, begin with dA. Dito ang umpisa. So, dA equals length times the width. So, ito yung area ng isang rectangular strip, So, yung length natin ay equal siya sa y. Y. At ang width natin ay dx. So, ito yung ating dA. Okay? Kaya rin, ni-integrate natin both sides. So, integral ng dA ay a. At integral of y dx. Y dx. So, pag nag-integrate tayo, ang ibig sabihin yan, pagsasama-samahin na natin yung area ng mga rectangular strips. At ang pagsama-sama ng area ng rectangular strips ay magsisimula dito, Yan. Dito ang umpisa, doon sa 6. So, yun yung ating A. At hanggang sa huling rectangular strip dito sa tapat ng 10, So, yun yung B natin. Okay. So, area now. So, ulitin natin, So, magsasama-sama na tayo ng area ng rectangular strips natin, So, ang umpisa ay sa 6, Dito sa point na ito. So, yun yung ating A, yung 6. So, integral from 6 hanggang sa huling rectangular strip at dito sa tapat ng 10. So, 6 to 10 of y dx. So, from 2x minus 3y equals 12. So, solve natin ngayon yung y. Kasi, kailangan natin y in terms of x. Y equals f of x. So, okay? So, meron tayong 2x minus 3y equals 12. So, 2x minus 3y equals 12. So, solve natin yung y. So, magkakaroon tayo ng 2x minus 12 equals 3y. Tapos, di-divide natin both sides by 3. So, magkakaroon tayo ng 2/3 x minus. So, 12 divided by 3 ay 4. So, equals y. Okay. So, yung y na ito ngayon ay papalitan natin ng 2/3 x minus 4. So, 2/3 x and then minus 4 dx. Yan. Kaya ngayon, i-integrate na natin. So, we will have 2x squared over 3.
Yung integral ng 2x over 3, 2x squared over 3. So, cancel 2. So, matitira ay x squared over 3, no? And then, minus integral of 4 dx ay 4x. So, this is to be evaluated from 6 to 10. Yan. So, meron tayong area. So, when x is 10, so, magkakaroon tayo ng 10 squared over 3, so 100 over 3. 100 over 3. And then, when x is 10, so we'll have 40, 4 times 10 is 40. And then, minus, so, f of a. So, when x is 6, so, 36 over 3. Okay? And then minus, so 4 times 6 ay 24. Tapos, simplify natin. So, meron tayong area equals 100 over 3. And then minus 40. And then negative 36 over 3. And then positive 24. So, yung area natin now, so 100 over 3 minus 36 over 3, so 64 over 3. 64 over 3. And then negative 40 plus 24 ay negative 16. So, meron tayong LCD na 3. So, meron tayong 64 over 3 and then minus. So, yung 16 ay 48 over 3. Equal din siya sa 48 over 3. So, 64 over 3 minus 48 over 3. So, the answer is 16 over 3. 16 over 3 square units. So, yun yung area ng region natin. So, 16 over 3. So, pareho lang na nakuha natin dito sa by formula ng triangle. 16 over 3 square units. Okay, next. So, solution 3 naman tayo ngayon. So, ito yung ating region, enclosed by the line x equals 10, the line 2x minus 3y equals 12, and the x-axis. So, yung point na yun ay 6, 0. So, ay 10, 8 over 3 yung point na yun. So, ngayon, dito sa solution 3, ay gagamit naman tayo ng horizontal strips. Horizontal, rectangular strips. So, magiging hati naman natin ngayon ay pahiga. Pag ganyan, Pag ganyan ang hati. Okay? Okay. So, palagi, meron tayong representative na idodrawing, representative rectangular strip. So, drawing tayo ng isang representative rectangular strip. Pahiga. Yan. So, ito yung ating representative rectangular strip. So, pagka horizontal, yung width natin ay dy. Width equals dy. So, ito yung ating length. So, yun yung length natin. Okay? So, buhat dito hanggang doon. So, yung distance na ito, buhat doon sa x equals 10, hanggang dito sa y-axis. Ito yung ating x sub r or x at right. Ganun siya kahaba. X at right. Tapos, magbuhat doon sa kabilang dulo naman, dito sa dulo na ito, yung ating rectangular strip, yung ating representative, Yan. Hanggang dito, ito naman yung ating x at left. Ganun siya kahaba, x at left. So, therefore, yung length natin ay x at right minus x at left, So, yung L natin na yun ay equal siya sa x right
minus x left. Okay. So, dA, no, equals length times width. So, ito yung dito tayo mag-uumpisa palagi, no? So, dA. So, dA natin, so yung length natin, ang ating rectangular strip, consistent yan from y equals 0 hanggang y equals 8/3. Yung exot right natin, nakatukod siya sa 10. Yung exot left natin, nakatukod siya sa 2x minus 3y equals 12. Consistent siya. So, yung length natin ay x right, no? Or exot right minus exot left, and then times the width dy. And then integrate both sides. So, area now, the integral of dA is a, is the integral. So pagka horizontal, ang ginagamit natin na lower limit at saka upper limit ay C at saka D, no? So from C to D. Pagka naman vertical, ang ginagamit natin A at saka B. So x right minus x left, and then times the width dy. Now, what is x right? So, yung x right ay yung tinutukuran ng rectangular strips sa gawing kanan. So, pag nagguhit tayo ng rectangular strip, tutukod siya sa x equals 10. So, ito yung ating x right. Ano? Okay? At yung x left naman ay palaging nakatukod dito sa line na 2x minus 3y equals 12. So, doon manggagaling yung ating x left. Ano? So, 2x minus 3y equals 12. So, 2x minus 3y equals 12. So, pag sinolve natin yung 2x, so 2x equals 3y and then plus 12. Tapos, x now equals 3/2y and then plus 6. Okay? So, ito yung ating x left. So, area now equals integral of x right natin ay 10. No? Yun yung ating x right. 10 minus x left. At ang x left natin ay 3/2y plus 6. So, 3/2y and then plus 6. And then times the width dy. So, ibig sabihin, yan, ano? Pagsasama-samayan na natin yung area ng rectangular strips at ang pagsama-sama ay mag-uumpisa tayo rito sa lugar na ito, ano? Pataas. Yan, so ganyan. So, yung lugar na ito ay y equals 0. Itong lugar na ito, y equals 0. Kaya yung